I have a dream, iyan ang uh, famous na mensahe, speech ni Martin Luther King Jr. noong same day ng uh, August 28, noong 1963. Sabi niya, I have a dream. Yun ay binanggit niya doon sa Lincoln Memorial sa Washington, D.C., I have a dream that one day this nation will rise up and live out the true meaning of its creed. We hold these truths to be self-evident that all men are created equal. Sinabi niya ito sa hangarin nila ng mga about 250 na mga blacks and whites na gather on that day. And then, uh, he concluded his message, 16 minutes, <clears throat> with this: When we allow freedom ring, when we let it ring from every village and every hamlet, from every state and every city, we will be able to speed up the day when all of God's children, black men and white men, Jews and Gentiles, Protestants and Catholics will be able to join hands and sing in the words of the old Negro, this spiritual, free at last. Free at last. Thank God Almighty, we are free at last. Malaki ang pinagbago itong uh, bansang Amerika since then. So gamitin niyan sa spiritual na buhay bilang isang Kristiyano, meron ka bang dream? Meron ka bang dream bilang isang mananampalataya? At bilang isang iglesia dito sa Cubao Pong Baptist Church, na nagdiwang ng ating 43rd anniversary as a church in this particular place. Mayroon ba tayong dream? Ano ang dream natin bilang isang iglesia? Mayroon ka bang dream na sa iyong buhay? Marami kang makita na mga tao na maligtas sa kasalanan, maligtas kay satanas, maligtas sa hatol ng Diyos na darating, sa poot na darating, at sa walang hanggang apoy ng impyerno. May dream ka ba dyan? Na ganyan? Si William Gornal ay isang Puritan, 1616 to 1679, at sinabi, Is there none, O man, that needs the mercy of God besides thyself? Ang ibig niyang sabihin, Walang, wala bang iba maliban sa sarili mo na gusto mong maligtas? God gives us permission for our love to begin at our home. And then, sa ating neighbor, love your neighbor as you love yourself. And to many nations. Sabi ni Gornal, go on to pray for your nation, but, not, but do not stop there. Let thy prayers walk over the vast ocean. Ipangaral ang ibang helio. Kahapon sa ating uh, quarterly membership meeting, pinakamahaba yung oras na ginugul natin sa discussion patungkol sa posibilidad sa gospel mission doon sa Surala na kung saan yung miyembro natin ay bumalik doon at maitatag ang iglesia na hinahawakan natin ng mga katotohanan mula sa Biblia. I want to use this opportunity to apologize, mga kapatid, kung masyadong madiin ang aking konbiksyon sa pagpapahayag patungkol sa kaligtasan at sa misyon sa lugar na iyon. I am very sorry, I apologize. Please forgive me. Siguro, Perhaps, I was so affected by our poor, poor father like uh, William Carey. Doon sa uh, meeting sa uh, Baptist Mission Society, ay kanyang ipinangaral ang kanyang famous na message entitled, Expect great things from God. Attempt great things for God. At ang katotohanan na yan ay ma-apply mo lang kung buhay ka pa. To expect great things from God and to attempt great things for God. Ang sabi ng matalino na sumulat ng Ecclesiastes 9 and verse 9, Whatever your hands find to do, do it with all your might. For there is no work or thought or knowledge or wisdom in Sheol to which you are going. You are dust and to dust you shall return. At yan ang hindi natin mapapasan ng nalingan. At pinurob yan muli ng virus na pumatay ng million na mga tao. So unless na tayo ay may spare sa severe na covid or monkeypox na virus. Babalik tayo sa dust. So, merong urgency ang mission ng Ibanghelyo. A sim simple truth, because we are dying man to dying men. May aklat ako na binasa, uh, ito sa prayer ng mga re reform and mga Puritans. Ang title ay Taking Hold of God. Taking Hold of God. Ni Joel Bickey and Brian Najapur. Dun sa chapter 11 na mayroong section doon, patungkol sa prayer ng mga Puritans sa world mission by Joel Bicky. So may section doon, one of their motivation ay dahil sa Ibanghelyo, the instrumentality of the gospel of Jesus Christ. Si John Calvin at yung mga Puritans, sila ay nagtuturo tungkol sa doktrina ng pagkasoberano ng Diyos at yung kanyang unconditional election ng mga tao na pinili niya mula sa walang hanggang. At sila ay tutugon sa pamagitan ng Ibanghelyo at ay biyaya lamang ng Panginoong Heso Kristo at si William Perkins na isang Puritan, 1558-1602. Sinabi niya, the fundamental principle of Christianity is that Christ and benefits must be applied to the soul by faith and faith comes only by hearing the Word of God. Romans 10, the gospel is the instrument, as it were, we do it. pipe of the Holy Ghost to fashion and derive faith into the soul, by which faith they will believe, do us with a hand, apprehend Christ's righteousness. Anais ni nice Perkins ay manalangin ng mga taon ng Diyos upang magsugo ng mga tagapangaral ng Ibanghelyo sa sanlibutan. At yan ay pinakita niya sa kanyang exposition ng The Lord's Prayer. When we shall see a people without knowledge and without good guides, and teachers. when we see one stand up in the congregation not able to teach, here is a matter of mourning. It is time to say, Lord, thy kingdom come. Gusto niya sa mga mananampalataya, manalangin kayo ng mga gospel ministers and pray that their hearts may be set for the building of God's kingdom for the beating down of the kingdom of sin and Satan, and for the saving of souls of His people. San tayo makakita ng ganitong modelong iglesia? Do you think, as a member of this church, we are good model of a Christian church? Last week, I challenged you with the book of Thessalonians. Dahil ang conviction ko para sa iyo, para sa akin ay i-challenge ang buhay natin bilang mga membro ng iglesia na ito sa providencia ng Diyos. At tinanong ko kayo, anong iniisip mo sa iglesia? What is your opinion about the church? At sinabi ko rin sa inyo, at sinasabi ko ulit sa inyo, Anong opinion mo sa miyembro ng genuine na iglesia ng Panginoong Heso Kristo? Saan ka kumukuha ng idea ng iglesia at ng miyembro ng iglesia? Maramis dito ay galing sa iba't ibang lokal na iglesia. So ang nice nais ko ay bumalik tayo sa pinaka-source ang salita ng Diyos. At nakita natin nung last Sunday, sa 1 Thessalonians 1, 1, 5 ang kapangyarihan ng ibanghelyo na dinala ng mga lingkod ng Diyos. Si Pablo, si Silas, Silas at Timothy, at nakita natin ang kapangyarihan ng Espiritu Santo sa pamagitan ng ibanghelyo, ang salita ng Diyos, na kung saan sila'y naligtas at sila'y nabago. And in the light of the second coming of Christ, Darating ang Panginoon like a thief in the night. Maybe tonight, maybe tomorrow, next week, He will surely return. Are you ready? So yan ang letter sa Thessalonian. At anong paghahanda ang nararapat sa isang kinahabagan ng kaligtasan? Nakita natin dito ang mga pagbabago at paglilingkod nila sa Panginoon ng may buong katapatan. And today, yung second part and last part ay yung 1 Thessalonians chapter 1 and verse 5 to 10. Pagpala inawa ito at gamitin ng Diyos sa maikling sandali ng buhay natin ngayon. 1 Thessalonians chapter 1 and verse 5. Sapagkat ang aming ibanghelyo ay hindi dumating sa inyo na salita lamang, kundi sa kapangyarihan din at sa Espiritu Santo at sa lubos na pagtitiwala kung paano nalalaman ninyo kung anong pagkatao ang aming pinatunayan sa inyo, alang-alang sa inyo. At kayo'y naging tulad sa amin at sa Panginoon na inyong tinanggap ang salita sa matinding kapaghatian na may kagalakan sa Espiritu Santo. Ano kayo'y naging halimbawa sa lahat ng mga mananampalatayang nasa Macedonia at nasa Achaia. Sapagat mula sa inyo, inyo'y umalingaungaw ang salita ng Panginoon. Hindi lamang sa Macedonia at Achaia, kundi sa lahat ng dako ay napabalita ang inyong pananampalataya sa Diyos. Kaya't kami ay hindi na kailangan magsalita pa ng anuman. Verse 9, sapagat sila ang nagbalita tungkol sa amin kung paano ninyo kami tinanggap at kung paano bumaling kayo sa Diyos. Mula sa Diyos, bumaling kayo sa Diyos, mula sa mga Diyos-Diyosan upang maglingkod sa buhay at tunay na Diyos. And last verse 10, at upang hintayin ang kanyang anak mula sa langit, na kanyang binuhay mula sa mga patay. Si Jesus na nagliligtas sa atin sa puot na darating. Mga buhay, mga kristyano at mga tao, narinig mo ang salita ng Diyos. At naway dumating siya ng makapangyarihan sa buhay mo at sa buhay ko. At kagaya na nakita natin dito, sa talata mula pa lang nung last week, ng Ibanghelyo talaga'y kapangyarihan ng, ng Diyos para sa kaligtasan ng mga makasalanan at sila'y pakabanalin, ihiwalay para sa Diyos. Ngayon at magpakailan pa man, at nakita natin ang paalala ng Ibanghelyo na kung saan ang nag, nanga, pinangaral at nagtatag ng iglesya ng Panginoong Jesus sa Thessalonica. Pinangaral ng kanyang mga sugo, tumugon sila ng may pagsisisi at pananampalataya at naitatag ang tunay na iglesia ng Panginoong Heso Kristo. And then nakita natin dito, ang pagpapasalamat ng mga apostol ng mga lingkod ng Diyos Dahil ang iglesia na ito, sa kabila ng pagsubok, sa kabila ng mga persecution Nagpapasalamat sila sapagkat sila nagpapatuloy sa pananampalataya Sila'y gumagawa ng may pananampalataya sa tunay at buhay na Diyos At sila'y may pag-ibig, sila'y nag sa bila ng kapaguran sa paglilingkod sa Diyos, sila'y nag-labor, sila'y nagtatrabaho, sila'y naglilingkod ng may pag-ibig sa Dios at sa mga kapatid at sa kapwa. At sila ay merong pagtatyaga, pagtitiis, steadfastness, endurance, inspired by the hope in the Lord Jesus Christ. Today, the message is this. Ang Ibanghelyo ay kapangyarihan ng Diyos. Sa paglipat ng mga sumasamba sa Diyos Josan, patungo sa pagsamba at paglilingkod sa buhay at tunay na Diyos. Yan ang mensahe ng Diyos dito sa Biblia na ito na nabasa natin. It's very simple. Walang kapangyarihan sa lahat ng panahon sa buong daigdig. Hindi kaya ng United Nation na magligtas kahit isang kaluluwa. It's only the gospel of Jesus Christ. And that's why Romans 1 verse 16, sinabi ni Pablo, the gospel is the power of God sa mga Hudyo o sa mga Hintil. At tayo, hindi mga Hudyo. Mga Hintil tayo. Pero sa biyaya ng Panginoon, nakarating ibang helio dito sa Pilipinas. Ako kahit nasa Saudi Arabia na pinagbabawal, nag ang ibang helio. At ako'y naligtas sa biyaya ng Diyos. At tumitindig sa iyo. So nakita natin ngayon na talaga siya lang ang may kapangyarihan na magpabago ng taong sumasamba sa hindi naman Diyos, patay na Diyos. Walang magagawang Diyos. Ang ibang lang, may kapangyarihan na baguhin. Kung may nakikinig dito, na kay, hindi ka mananampalatay ang totoo. Dinala ka dito para makita mo, ikay sumasamba sa Diyos Diyosan. Hindi ka ililigtas niyan. Walang ginhawa diyan. Walang pag-asa diyan. Dinala ka dito upang malaman mo na mayroong Diyos na buhay. Mayroong Diyos na totoo. At yan ay nagpahayag dito sa manal na kasulatan. Gusto kong kausapin kayo mga kapatid, mga miyembro dito ng Cobao Reform Baptist Church. Mga nais magpumiyembro dito, puri, purihin ang Panginoon. Pero huwag mong kaligtaan. Kung saan ka nagmula? Huwag mong kaligtaan. Ano man ang iyong mga in-enjoy ngayon bilang mga mananampalataya, yan ay biyaya lamang. That's undeserved favor sa biyaya lamang ng Panginoon, dumating ang Ibanghelyo at binago tayo sa ating pagsamba. Sa mga sa mga sa mga Wala ka pa sa glorified body. So mayroong pang remaining sins at kasama dyan ang pagsamba sa Diyos Diyosan. Anawa ibang ang Ibanghelyo ay dumating sa atin ng makapangyarihan. Kapaganawa tayo ng mga taon nilikha ng Diyos. Nawa ang ibanghelyo ay pangaral mo sa iyong buhay every single day, mga mananampalataya. At sa mga kaibigan natin, wala kayong ibang pag-asa maliban sa ibanghelyo. Buhay pa kayo laban sa virus o monkeypox o whatever accidents sa habag ng Panginoon. Mga bata, huwag niyong i-taken for granted ang pagdala ng inyong mga magulang na nagmamahal kay Kristo, mahal kayo ng inyong mga magulang. Nais nila na maintindihan mong ibanghelyo sapagat ikaw ay sasama sa Diablo magpakailan pa Nais ng inyong mga magulang na kayo'y maging mananampalataya. Walang iba kundi ang ibanghelyo at ito'y libre regalo biyaya lamang ng Diyos. Dalawang bagay. Number one, gusto kong sabihin dito, ang Ibanghelyo ang nagbaling. Only the gospel of Jesus Christ has the power and ability to turn para ibaling ang mga sumasamba sa Diyos, Diyosan, talikuran, at bumaling sa tunay at buhay na Diyos. Nakita natin ng kapangyarihan ng pangaral ng Ibanghelyo. Makita nyo dapat ang importance kahit may kahinaan, kahit may remaining sins ang inyong mga pastor, ang mga preachers sa pulpito na ito o sanman may oportunidad ay hindi lamang sila ang nagsasalita dito. Kundi may kapangyarihan mula sa Diyos na Trinidad. At ang Holy Spirit ay very active in the operation of the effectivity of the gospel of Jesus Christ. Para sa kaligtasan ng mga mapapahamak, para sa kabanalan, katatagan, pag-asa ng mga anak ng Diyos na kagaya mo at kagaya ko. Nakita natin dito sa iglesia na ito, in spite of suffering, in spite of one, in spite of persecution, sila'y nagpatuloy. May genuine may genuine na pagbabago sa kanilang buhay. So nakita natin dito ang kanilang pagtalikod sa Diyos Diyosan. Kung ikaw ay nandoon sa Thessalonica, kung ikaw ay taga-Thessalonian, ay nandun yun sa Greece. At doon ay malapit ang tinatawag na Mount Olympus. Ang distansya doon ay mga about 80 kilometers. Siguro magmula dito sa Cubao hanggang doon sa San Pablo. Ganun ang distance, distance ng Mount Olympus at yon ay pinaka mountain sa Greece at doon ay kinukonsider na tahanan ng mga 12 Olympians kagaya ni Zeus, ni Hera, Athena, Apollo at marami pang iba. At doon ay nakapalibot ang mga religious site. Importanting lugar ito sa mga sumasamba sa Diyos-Diyosan. At kung ika'y taga-Tesalonica, yang kalumaki at nakikita mo ang pamuhay ng mga tao. In spite, aside from that, itong lugar na yan ay very strategic na lugar, kagaya ng Manila, na kung saan ang mga, ang mga, ang mga tao, dahil yan ay main road, mga taga-Roma na sumasamba sa Romans God, mga Greek sumasamba sa Greek, Greek God, mga Egyptian na sumasamba sa kanilang mga Diyos-Diyosan, at maraming mga iba, kaya nakikita natin dito ang lugar na ito, dagdag mo pa dyan ang sumakop sa kanila ng Roman Empire. Na ikinukonsider dito ang mga emperor na mga Diyos. Sila sinasamba. Ito ay kulto. And so, makikita natin dito ang kapangyarihan ng kadiliman ng diablong si Satanas. Walang iba na maaari makapagpabago sa kanila hanggang sa dumating ang Ibanghelyo, ginamit ng Diyos sa mga mahina. Kahit si Pablo at ipinangaral ang Ibanghelyo ng Panginoong Heso Kristo at nakita natin dito sa talatang ito, ang kapangyarihan ng Diyos na baguhin at sila'y bumaling sa kapangyarihan ng Diyablong si Satanas. Karamihan sa atin, hindi naranasan yung ganyang uri ng pagsamba kagaya ng nangyayari sa iba't ibang lugar. Kahit dito sa atin sa Pilipinas. Pero ako, bago ako naging kristyano at naging ligtas, ay ako pumupunta din sa Quiapo at pahalik-halik din doon sa Black Mazarin. Buti walang COVID ng panahon na yon At uh, ako ay nahihiya kapag naalala ko yon. Bago ako pumunta ng Saudi Arabia, mga 23 years old ako noon, Bumili pa ako sa nabaliches ng maliit na Diyos Diyosan. At ginawa ko ng altar yon sa aming tahanan. Bago umalis ako sa Saudi, iiwanan ko ang aking pamilya. So, bumili ako ng brand new. At nakipagtawaran pa ako doon sa, uh, sa, Santo Niño yata yun. Mutang ko na. Pero matagal ko nang pinagsisihan yon sa bag ng Panginoon. Maybe some of you may mga ganyang kayong experiences sa pagsamba sa mga Diyos-Diyosan. Pero take note na nan, nandito tayo sa modern modern day, 21st century, at maraming uri at nag na ang mga pagsamba sa Diyos-Diyosan. Diyos-Diyosan na kumukontrol sa iyo, sa iyong buhay, sa iyong isip, sa iyong pera, na kinukonsidera mo mas, mas importante sa lahat kaysa sa Diyos na buhay. Kaysa sa Panginoong yesu Cristo? Alam mo ba yan? Alam mo ba na marami ang mga uri ng Diyos-Diyosan na maaring mag-control sa iyo? Sinabi ni John Calvin that the human heart, our image-bearing and image-fashioning nature is an idol factory. Yung puso mo ay factory ng mga Diyos-Diyosan. So tanong ko sa iyo, ano yon? Ano ang mas importante sa iyo? Ano ang Diyos-Diyosan na meron ka? For many, pera, trabaho, sex, power, sports, recreation, pagkain. Sama mo na yung K-pop dyan. Mukhang marami nag-react. Hindi naman ako against sa uh, any good entertainment. Gusto ko lang kayo mag re examine re examine ng puso mo kung yan ang kumukontrol sa buhay mo. Sinami ni, ni Tim Keller sa kanyang aklat, Counterfeit Gods, Sin isn't only doing bad things, It is more fundamentally making good things into ultimate things sin is building your life and meaning or anything even a, a very good thing more than God more than on God whatever we build our life on will drive us and enslave us sin is primarily idolatry And then he added, an idol has such a controlling position in your heart that you can spend most of your passion and energy, your emotional and financial resources on it without a second thought. Hindi ka na nag-iisip. Ganun ka makapangyarihan ng idol. So anong idol mo idol mo sa buhay? Anong controls? Ano mas importante sa iyo? Kahit Kristiyano, kahit reform Baptist, hindi tayo ligtas sa kasalanan na ito. Ang sinabi ng ating forefather factory ang puso natin ng mga idols. Sino makapagliligtas sa atin? Walang iba kung di ang ating Diyos na sa kanyang kahabagan, in my case, kahit bawal sa Saudi Arabia, narinig ko ang pangangaral ng Ibanghelyo. In your case, alam nyo kung paano kayo naligtas. Maybe some of you sa university, sa inyong family, wherever. And this is the same message na gusto nating ipahayag sa mundong ito na ating kinalalagyan. Nakita natin ang epekto dito sa mga Thessalonica na masumasamba sa Jos, Diyos, Josan. Many of them are intellectuals. Maybe are not. And yet, when the gospel of Jesus Christ preach and teach in the power of the Holy Spirit, sila'y bumaling sa Diyos Diyosan. 180 degrees. Huwag bumalik ng 360 degrees. At maraming ganyan. Nakita natin ang kanilang pagsisisi. Genuine Repentance. Remember si Martin Luther sa kanyang 95 thesis. Number one, ang pagsisisi sa Diyos na buhay. Ang pagtalikod sa Diyos Diyos. Yan ay ipinako niya. Kung baga ngayon ay sa Facebook upang kanyang banatan ang pagtuturo ng Roman Catholics about indulgence, ng indulhensya na bibilin mo, ay pwedeng mag-alis ng lahat ng iyong kasalanan, kahit yung mga patay na. Pero sa Biblia ay walang ganito. At hindi lamang sinabi niya din sa thesis number one ng pagsisisi ay all of your life. Hindi lang ngayon na ikaw ay nagsisi, kundi habang buhay, habang nandito tayo, Nandito tayo pa sa katawang ito, kagaya na sinabi ni Paul sa Romans, yung gusto kong gawin, hindi ko magawa. Nagagawa ko ngayon kong gawin. Sino magliligtas sa akin sa kasalanan ito? Purihin ang Panginoong Yesu Kristo. That's the gospel of Jesus Christ. Yan ang pag-asa mo. Yan ang pag-asa ko. Western, Westminster Shorter Catechism, question 87. Ano ang pagsisisi? Ang pagsisisi patungo sa buhay ay saving grace whereby a sinner out of a true sense of his sin and apprehension of the mercy of, of God in Christ, that with grief and hatred of his sin, turn from it unto God with full purpose of an endeavor after new obedience. So, ang tunay na pagsisisi, mayroong kang pag-amin sa iyong kasalanan sa Diyos. Meron siyang kalungkutan, may grip and hatred sa kasalanan na pumatay sa Panginoon. Meron tunay na pagtalikod sa kasalanan patungo sa Diyos. Merong pagbaling sa Diyos na may panibagong layunin sa buhay. In our own Confession of Faith, 1689, Baptist Confession of Faith, this is our Confession of Faith in chapter 15, pagsisingsi tungo sa buhay at kaligtasan. Paragraph 3, ang nakapagliligtas na pagsisisi ay kaloob ng Diyos. Sa pamamagitan nito, ipinaparamdam ng banal na Espiritu sa tao sa iba't ibang kasamaan ng kanyang kasalanan sa pamamagitan ng pananampalataya kay Kristo. Pinapakumbaba niya ang kanyang sarili dahil sa kasalanan. Ang pagpapakumbabang ito ay pinapakita sa pamamagitan ng kalumbayan mula sa Diyos. Kapuotan sa kasalanan at pagkasuklam sa sarili. Kasama nito ang panalangin para sa kapatawaran ng kasalanan at kalakasan na nagmumula sa biyaya ng Diyos. Siya ay may layunin at pagsisikap sa pamamagitan ng kapangyarihan ng banal na Espiritu na mabuhay ng lubos na kalulugod sa Diyos sa lahat ng bagay paragraph 3, paragraph 4, ang pagsisisi ay dapat nagpapatuloy sa buong buhay. Dahil sa ating katawang may kamatayan na may hilig sa pagka, pagkakasala. Kaya tungkulin ng bawat tao na magsisi sa bawat kasalanang nalalaman niya. Panghuli ang tipan ng biyaya, ipinagkalob ng Diyos ang pag-iingat ng mga mananampalataya sa kanilang kalagayan ng kaligtasan, kahit na pinakamaliit na kasalanan ay dapat hatulan, walang paghatol sa taong nagsisisi, gaano man kalaki ang kanyang kasalanan. Kaya nga ang palagiang pangangaran ng pagsisisi ay lubhang kinakailangan. Kaya paragi niyong naririnig dito, kailangan natin magsisi mga kapatid mga kaibigan. Kailangan natin tumalikod at magbalik loob sa Diyos. At gagawin natin yan habang narito tayo sa katawang ito na meron pang nananatiling kasalanan. At ang biyaya ng Panginoon na nagbibigay ng kasiguruhan, ang Ibanghelyo ng Panginoon ay nagbibigay ng kasiguruhan na hindi niya tayo tatantanan 24 oras ng kanyang pag-ibig. At iyahatid tayo sa kanyang presensya magpakailan paman. Katuloy ang laban. Laban sa kasalanan. Laban sa jabulong si satanas. So nakita natin dito ang kanilang pagbaling. There's only one part ng tunay na pag na conversion. Mula sa Diyos-Diyosan. Pagbaling sa tunay at buhay na Diyos. Buhay laban sa patay tunay laban sa hindi tunay. So mga kapatid, ganyan ba talaga ang iyong karanasan? Hindi mo naman yun may tatago sa inyong salita, sa iyong isip, sa iyong buhay, sa iyong mga pangarap. Kaya maganda para sa akin itong taga is, is really a model ng isang tunay na iglesia ng Panginoong Yeso Kristo sa kanilang pagtalikod at sa kanilang pagsisisi. Nakita natin dito ang kapangyarihan ng Ibanghelyo at ang kapangyarihan ng Banal na Espiritu Santo paano sila nabaling. Maraming mga kwento na pwede kong sabihin because, uh, because of time, marami ang mga naligtas sa iba't ibang paraan pero sila'y tumalikod at bumaling. Gusto namin sa inyo mga kaibigan, mga bata, gusto namin makita ninyo na kayo'y maraming Diyos-Diyosan. Pinanganak na kayo na ganyan. Mamamatay kayong ganyan. Gusto namin na sa awa ng Panginoon, makita ninyo ang kapangyarihan ng Panginoong Yesu Kristo, ang pag-ibig ng ating Ama na nasa langit, ang kapangyarihan ng Espiritu Santo. Hindi lamang dito sa verse 10, nakita natin sa huli na sila ay hindi lamang bumaling, hindi lamang sila naglilingkod sa Panginoon, kundi sila'y naghihintay sa Panginoon. Yung sinabi sa verse 10, upang hintayin ang kanyang anak mula sa langit. So ito talaga ang genuine conversion. May tunay na pagbabago. And then may tunay na pagbabago din sa kanyang iniisip sa hinaharap. Nabasa ko sa isang commentary na meron siyang kaibigan na kapag meron daw siyang major decision sa buhay, dadalhin siya doon sa sementeryo. Maganda itong payo ito. Eh. Kung may major decision ka sa buhay, punta ka sa sementeryo. Bakit? Bago ka mag ng major-major, makikita mo napaka-ikli ng buhay mo. Napaka-limited lang ng time mo. Maganda payo ito. Ano? Siguro, yan ang payo ko rin sa inyo. At dito, nakita natin ang kapangyarihan ng ibanghelyo na talaga alam nila na very limited lang ang time nila and, at, at nakita nila ma mahalaga na gamitin ng time para sa, para sa Panginoon, hindi para sa sarili, at para sa ibanghelyo. Kaya ang kanilang mga gawain ay gawain ng ebidensya ng ibanghelyo sa kanilang pananampalataya, sa kanilang pag-ibig, sa kanilang paglilingkod sa Panginoon. Habang naghihintay, sa pangako ng Panginoon John 14, Do not worry, naghahanda ako ng better place para sa inyo. Kung saan ako nandun, nandun din kayo. I am the way, the truth, and the life. Revelation 21, wala nang pagluha sa lugar na iyon. Babaguhin ang ating mga katawan na puno ng mga karamdaman at babaguhin ito at magiging glorified body. So habang, habang naghihintay tayo, work while the night is coming. Work with gladness. Nakita natin sila may kagalahan sa paglilingkod sa Panginoon. Ikalawa and very briefly, ang Ibanghelyo ay nagsulong sa kanila. The gospel that moved them, turned away from dead idols. The same gospel, the power of the gospel that moved them to move the gospel of salvation, hindi lang sa buhay nila, kundi sa maraming tao. Nakita natin ng patutuo dito sa banal na kasulatan. Verse 6, Kayo'y naging tagatulad sa amin at sa Panginoon at inyong tinanggap ang salita sa matinding kapigatian na may kagalakan sa Espiritu Santo, ano pat kayo'y naging halimbawa sa lahat ng mananampalatayang nasa Macedonia at nasa sa sapagkat mula sa inyo'y umaling-umalingaw-ngaw ang salita ng Panginoon, hindi lamang sa Macedonia at Akaya kundi sa lahat ng dako na pabalita ang inyong pananampalataya sa Diyos. Kaya kami ay hindi na kailangan magsalita sa iyo. Napakaganda na iglesia kahit may pagsubok, kahit may paghihirap, kahit may persecution, gumagawa ng may pananampalataya, may kagalakan ng Diyos Espiritu Santo, bunga ng Diyos Espiritu Santo, may pagmamahal sa Diyos at sa mga kapatid. Hindi lamang yan ang ibang ibanghelyo na nagbago sa nila ay nais nilang umalingaw-ngaw. Yan ang model na iglesia. So ang kapangyarihan ng Ibanghelyo at ang Diyos Espiritu Santo, nakita natin na nagpabago sa kanila para tulara ng mga lingkod ng Diyos. Kagaya ni Pablo sa pagsinabi ni Pablo, imitate me as I imitate the Lord Jesus Christ. So maganda, ito kung nakikita ninyo mga kapatid, mga nauna sa atin, kahit na sa gitna ng kanilang remaining sin, sa kabila ng mga pagsubok, sila'y nagpapatuloy at marami inilagay sa buhay natin na pareho natin may kahinaan. Subalit sila'y sa biyaya ng Diyos ay nagpapatuloy sa pananampalataya, sa paglilingkod, sa paghihintay sa Panginoon at sa pag-iibanghelyo. Sino bang model mo sa buhay? Kasi kung sino yung model mo, magiging ganyan ka eh. Pero kayo mga model mo na kahit may kahinaan sila'y nagpapatuli, magtiwala at sa ibiyaya ng Diyos. Marami dito ang mga matatanda, kahit mga bata. Ebidensya ng ibang helio na nagligtas at nagbago. Tingnan mo sila. Hindi para sambahin. Kundi tingnan mo kung paano nila pinagtitiwalaan at sinasambang Panginoong Heso Kristo. Mag-ingat ka kung sino ang iyong idol, kung sino ang nag i sa buhay mo. Narito ang isang magandang halimbawa ng mga taga Thessalonica na sila kahit alam nila ang pag pagiging maging kristyano sa panahon na yon, ay persecuted ka talaga. Buhay mo ang katapat. Pero ginaya nila yon. Para bagang hindi na mahalaga ang kanilang buhay. In fact, yan ang sinabi na nabasa ko ni sa discipleship ni Bun Hooper, they turn the living into dying. Whenever Christ calls us, His call, His, He call us, lead us to death. Pag tinawag tayo ng Diyos, tinawag tayo ng mamatay. Mamatay para sa Kanya, para tayo mabuhay. If anyone wants to come after me, let him deny himself, carry his own daily Carry your own cross daily and follow me. Yan ang sabi ng Panginoong Yeso Cristo. And then secondly, ang kapangyarihan ng ibang helio at Espiritu Santo, nakita natin kung paano nga ang salita ng Panginoon, Matthew 28, verses 17 to 20, at nang siya ay kanilang makita ang Panginoon na muling nabuhay sa mga patay, bago siya bumalik sa langit, itong tagubilin niya sa kanyang mga alagad, Siya'y sinamba. Siya'y nagsalita. Verse 18, lumapit sa si Yesus at sinabi, Lahat ng otoridad sa langit at sa ibaba ng lupa ay binigay sa akin. Kaya sa inyong paghayo, gawin niyong alagad ang lahat ng bansa. Bautismoan niyo sila sa pangalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu at turuan niyo silang sundin ang lahat ng mga inuutos ko sa inyo. At narito ako'y kasama ninyo palagi hanggang katapusan ng panahon. So ang Ibanghelyo nagbago sa kanila, nagpabaling sa mula sa Diyos Josan, Diyosan, patungo sa Diyos na tunay at buhay, at ikinilang ipinamuhay, at sila'y naghihintay sa Panginoon habang naglilingkod sa Panginoon ng may kagalahan, in spite of pain and sorrow and suffering and persecution. And not only that, nakita natin ang burden sa kanilang puso sa utos ng Panginoon hanggang ngayon, hanggang katapusan Go and make disciples. So, meron kang ibang idea kung ano ang iglesia ng Panginoong Yesus. I challenge you. I challenge you. Preach the gospel sa buhay mo every day. In, in case of the Thessalonians, nakita natin, hindi lang ang kanilang pagbabago. Kundi sila ay parang virus in a positive sense, naging contagious itong virus na, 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 virus na COVID ay 605,328 million ang na COVID. Half of a billion na tao sa buong mundo. Ganong kabagsik. But in a positive sense, uh, sana ang Ebanghelyo ng Panginoon naman ang magpahawa sa ating mga pamilya, sa ating mga kaklase, kasama sa trabaho, saan man sa ating mga siyudad, sa biyaya ng Panginoon, ang lahat ng ito ay dahil sa Ibanghelyo ng Panginoong Yesu Kristo. Nabasa ko kay Paul Washer, the gospel's power and message, one of the greatest crimes committed at this present Christian generation it is neglect, neglect of the gospel. And it is from this neglect That all other maladies spring forth. The lost world is not so much gospel hardened as it is gospel ignorant. Because many of those who proclaim the gospel are also ignorant of its most basic truths, the essential themes that make up the very core of the gospel, the justice of God. The radical depravity of man, the blood atonement, the nature of true conversion and the biblical basis of assurance are absent from too many pulpits. Churches reduce the gospel message to a few credal statements, teach that conversion is a mere human decision and pronounce assurance of salvation over anyone who prays the sinner's prayer. That's from Paul Washer about the gospel. power, and message. Sana tayo sa ating pag-celebrate ng 43rd anniversary, makita natin ang tunay na iglesia sa Thessalonica. By the grace of God, by the power of the gospel, and the power of the Holy Spirit. And let me close this. Nabasa ko sa commentary ng Christ-centered commentary. Nabasa doon sa illustration daw sa Amerika na merong church at maraming churches na nagsasara every year. Meron daw church na nagsasarado na. At inalagay yung paskil, nakalagay yung post dito, going out of business. Church ito. Merong nagdagdag doon sa nakapost. At ang dinagdag niya, we never really knew what our business was. Out of business, and then dinagdag niya, hindi nga namin alam kung ano ba talaga business namin. Let me challenge you, do you know really your business as Church of the Lord Jesus Christ by His grace? We are in the business of our King. Just like the Thessalonians, sila ay very close in relation to the Lord Jesus Christ. Sila ay very passionate sa kanilang pagtawag. At sila ay very passionate sa kanilang pag-asa sa hinaharap. Nawa ang ating Panginoon ay mahagbag sa ating lahat. Gusto ko ang bigyan ng babala sa uli. Ang mga hindi mananampalataya, at matanda, i-review ninyo ang sinabi ng Diyos sa Genesis 6, 5 to 8, na lulumbay siya kung bakit winasak niya ang mga tao sa panahon ni Noah dahil ang puso nila ay puno ng idols at masama. At ginamit ito ng Panginoon sa Matthew 24, 26, 29, ganun din sa kanyang pagbalik. Ang mga tao ay walang panahon sa kanya. abala sa mga gawain sa mundong ibabaw. Hanggang sila iwasakin. And then, Revelation 21.8 Sa lahat ng mga duwag, sa mga hindi mananampalataya, mga karumaldumal, mga matay tao, mga bakayapid, mga mangkukula, mga sumasamba sa Diyos Diyosan at sa lahat ng mga sinungaling ang kanilang bahagi sa lawa na nagliliyab sa apoy at asupre na siyang ikalawang kamatayan. Nawang ibang heli dumating sa iyo ng mga kapangyarihan upang ikay bumaling sa patay na Diyos Diyosan patungo sa tunay at buhay na Diyos. At ikay maglingkod at maghintay sa pangako ng ating Panginoong Heso Kristo. Sa Kanya ang papuri. Tayo manalangin. Aming Ama sa Langit, salita mo ito mula dito sa bagong tipan. Hindi naman nagbabago ang iyong pag-ibig maging sa lumang tipan. Magalakha, Panginoon Diyos, na iyong ibigay ang regalo mo ng pagsisisi at pananampalataya sa marami na in person and online. At sa iyo'y ibigay ang lahat ng luwalhati at papuri na narapat, At kami, sila, ay maghintay at maglingkod sa iyo o aming dakilang Diyos. Sa pangalan ng Panginoong Yesu Kristo. Amen. Tumindig tayo para sa ating huling papuri sa ating